Laka. Osgan man spriya kakaong tilapia. Malakas ng ano. Dapat nagsabon siya. Alam, manglang siya pa naman yung sarap. Ano? Hindi yung nagsabon. Ano bang ginagawa mo dyan? Naglalaro mo itong bata na to Sarap eh. Mag-i-chopstick ko na lang. Yung biga, kanin. Yung isa-isa ba? Ngayon tayo ba, binilan kami ng amo namin ng tilapia, 6 na pirasong lalaki. Yan, tapos pinirito ko kanina. Nung nakaraan, nung pagbili niya, sabi niya, patikimin ko raw sila. Kaya binigay kong isa. Pero kalahati lang ang kinain. Talaga pa ako makain. Sara, hindi ako marunong ng ganyan. Paano ba? Mag-aral ka, may chopstick ko. Gusto mo? Mag-aralan. Ganyan ba niya? Kunti, ito lang, ganyan na. Paano pag-hawak? Tapos pagka ibabalance mo lang. Itong gagamitin mo. Kasi ito. Balance mo. Yung isa nakastay lang. Yung isa lang ang pagagalawin. Para mabalance. Subukan ko, nakailang practice na ako dyan eh. Ang kanin. Nakailang practice na ako. Ibabalance mo. Kahit maliit lang siya, makukuha mo. Sobra na. May kanin pa. Sobra. Maubos na yung kanin. Alam mo, 2 takal yan. May kanin. Ubus natin. Ako, pinakamarami ng kain nito eh. Miss Jamin, sinubukan mo? Masarap ba? Marami kami. Nagugas na. Yes? How like this one? Cold? Yeah. Can you fill it with water? Okay. After? Yeah, after you finish. Just put water so I can put it on. Okay. Natago. Ilagay doon na sa tayo. Nandiyan na pala. Taga-Maniw kaya pala naghanap ng baka hakuta ng washing. Nandiyan ang taga-Maniw. Sana all. May taga-Maniw na tayo. Saan mo lalagyan? Bakit di mo na? Yan mo yan. May di lang bilihan. Huwag pwede lang yan eh. Ano ba yan? Hindi, tugid rin yan. Kahit nga. Mag-isa lang. Bilhin na lang ito. Paano nagtira? Itong Egyptian ang nakakataba, Sara. Ay talaga, ang dami mo makain. Yung white rice, hindi kasi basmati yan. Kaya ngayon ang gusto ng basmati. Ngayon, yung basmati. Ito ang, Kaya kung niluwi kong basmati para sa akin lang. ito ang Kasi ayaw ng mga anak cholesterol. ko rin yun eh. Di, subukan mo, lutuan sila. Hindi ba yun? Oo, sinuwan ko sila. Pero ngayon, magluluto ako ng formula ko. Kasi ako, nung una, yung mga anak ko ayaw. Tapos Nagpakargo kasi yung katagalan, nagustuhan naman. Nagpakargo yung biyanan ko ng kalahating kaman. Biyanan mo? Ah, sa Dubai. Basmati ko. Nung nandun pa ako, bago ako umalis, nilulutuan ko sila matchbos. Kasi sininig, nakatikim na ng matchbos. Kaso yung matchbos na Pati spices. kulang. Hmm? Kaya hindi ko nakuha talaga yung matchbos dito. Ginawa ko yung kabsa sa ano, sa Saudi. Saudi. Kapsa sa Saudi, mas plus dito. Iba naman kasi yung kabsa sa Saudi. Iba ang mga... Thank you, mine. Sabi nila, Nahuman na bagkas tinang. Tinang, nahuman na kauguan. Crown seat ni mo. Ano, Sar? sabi ni Maria, pag naubos natin, ni ano, siguro nagantay si tatay na maubos natin. Tagal na, hindi pa rin naubos. Marami ganito Kasi kayo. dapat araw-araw tapon. Marami Isang ganito. gamitan lang. Marami ganito kay tatay. Isang gamitan lang. Sa dapat.
Tanawon ta ninyo mga bay, may kauban na diri bag-o. Gikan India. O lagi maglisod lagi mi kay magsigin laman mi katawa kay. Hindi mi makasinabot ba. Mag-inaksyon na lang mi bay. Hindi ni mo aksyon, hindi man mi magkisinabtan eh. Man mga tawa na laman mi dayon. Tro na po na mong explain unsa to yung bot pasabot madugay lagi mi tawanan kaayo. Na siya story bagay di yun may magkasinabi. Undang na lamang dia. Tilamit sa tilapia. Dugay na siya na panahon palit to si amahan. Mas abot to siya palit las. Mulag tulo na kabulan ng milabay. Ya atong siyang adlaw na yung siya nga. Mangumpra ko sila isda. Nya akong giingnan nga. Ni ko nga sana bilihan mo rin kami, sabi ko. Nitalikod na dahil ko kay naubaw ko ba ko nga sana bilihan mo rin kami. Bay Marcelina kanang tulo ka line sa ubos i-click na sa imong screen unya i-receive imong reward ha di ra ba na maadto sa imong points kung di nimo i-receive tanawa i-receive yun na karon ba siya nga yung talikod na ako kay naulaw ko ba ula-ula po panalag sagot nga iya kung gitawag niya dali unsa nga isda nga tilapia kaha katong usa galunggong ko ana ito gipalitan man ito unong kabuk dako kaayo to pay tulo dito nabilin sunod na pud to budgeto na. S&J, kinsa may inyong agency? Daghan lagi mo diri magkuan. Manglaag sa ako is S&J. Ano na? S bangka tapos A. Isingan sa inyong main nga agency. Bel, tilapia bel. Nabil ay. Napaka diri kuan istahog. No. Istahog. Tapay bechamel. Si nanay ni kaon ng tilapia. Gabi ipot paliya. Nagluto ko. Kaon siya og gahapon.
Binuangan na guna ni tatay. Hina na nga magpinay na ka. Makaon sa mo sudan. Sabi mo, sugmats. Sugmats ba? Kuan nilang daog, no? Okay. Diba? Iupsan ako ba sa mga hugas namin? Wala kami sila, Andre. Ada tilapia. Ada apa ini syamil. Ada apa barbecue. Apa salata dito. Okay, bye. Thank you for watching. Bye.